What's up guys? Win Moto is back again. For today's episode, mag-short ride lang tayo. Pupunta tayo ngayon ng Luna, Quezon. So pupunta tayo dun sa Divine Mercy. Ayan, kasama ko yung aking pinsan. Ayan, nasa unahan ko siya. Ayan, ayan siya, naka-raider din siya guys. Ayan, kasama ko din siya. Tapos meron pa kami isang kasama, yung classmate namin, si Nestor. So dadaanan namin siya dun mamaya. Papagas lang siya. So tara, let's go. Ayan o, ipiplex ko daw yung jowa ko guys. O sige, yun na. Say hi. Hi to my vlog. Oh, totoo na yan, nagre-record na yan. Uy! Aura. Sila. Liman, kunti lang. Ha? Lian? Pag umulan, edi basa. May dala daw si Pamela.
So yun na nga guys, no, umuulan. Yung tipong maaraw pero umuulan. Huwag ka namang umulan. Grabe naman to. Umaaraw, umuulan. So yun no guys, malapit na tayo sa Gin Luna pero umuulan at umaaraw pa rin. Umuulan, umaaraw, basa na ako, malayo pa sa pupuntahan. Ay nako. Then guys, malapit na tayo sa Gin Luna, Quezon. So, dito lang naman tayo. Bali, pupuntahan lang natin yung Divine Mercy. Ayan. Medyo malapit-lapit na tayo guys. Kaso, umuulan eh. Yung tipong maaraw pero umuulan. Let's go back. Nanay, sarasan nga. Saan kaya galing yun? Malapit na. Malapit na. Kaya nga, nung malampas na saka ako napansin. Kaya, nagkanasalisay na yun. Nagano. Yan, malapit na. Sa unahan. Oo, yung malapit lang. Diyan lang yung sa unahan. Hindi. Gin Luna yun eh. Ha? Huwag na, kainit naman eh. Oo.
dito. Decline. Oh guys, touchdown! We are here, Divine Mercy. Welcome! Ayun guys, nandito na tayo ngayon sa Divine Mercy. Ang laki ni Mama Mary guys, oh. Oh, laki ni Mama Mary guys. So, babalikan ko na lang kayo guys mamaya. See you! So yun guys, picture taking lang muna tayo kay Mama Mary. Ayan, kung gusto nyo makapunta dito, search nyo lang sa Google Maps. Ayan, bale, Jen Luna, Quezon. Ayan, Divine Mercy. Picture taking. Picture taking ang mga bata. Sa puno lang. Sa puno lang. Sa puno lang. Ha? Christmas ka ba? Ay, oo nga. Salamat kuya. O, dito. Mas maayos pa. Dito, mas... Dito sa puno. Ay, nakikisama. Oh. Video na to, para sa vlog. Ay, vlog. Ano, nakakahiya. Maganda pong nasisikatan. Welcome to my video. Hi, welcome to my guys. Hi, welcome to my guys. Ito pala yun. Game. Ay, puti. Mami, nakagano. Stop it! Sige. Yan.
Tama ba ito ka namin sila? Kasi kayo siya pagbato dapat abot Oo, dito tayo. Ito perfect naman ni Justin. Picture naman tayo papagano mo ng parang. So ayan, mataas na pwesto pala to guys, oh. Ayan, sobrang taas, oh. Yung ano mo collab yung sa Ano? yung sa TikTok yung merong turn it up, time it down. Efekto to kuya? Baka mahulay ito. Efekto? Mamaya. Bukat, no? Maganda din naman yung view dun ah. Mas maganda nga yung view dun eh. Hindi ka kita. Nanay na. Kapogi para dyan. Doon kayo lahat. So yun guys, tapos na ang gala, uwian time. Uwian na. Let's go, let's go. So pauwi na tayo ngayon guys. Sa lahat ng gustong makarating dito sa Divine Mercy ng Jen Luna, Quezon, ayan. Mag-comment lang kayo sa akin, mag-comment lang kayo sa video na to para matour ko kayo dito. Ano kaya? Ano? Una kayo. Ah. So yun guys, muli Winmoto is here. Ayan, sa lahat ng gustong makarating dito sa Divine Mercy, na dito lang yung matatagpuan sa General Luna, Quezon Province. Ayan, kung gusto nyo makarating dito guys, ayan, sa lahat ng mga riders dyan na gustong makarating dito, mag-comment lang kayo sa baba at itutur ko kayo dito sa lugar na to guys. So yun, hanggang dito na lang. Sana tuloy-tuloy na. Ayan, sa mga supporters ko dyan, maraming salamat sa inyong lahat. At sa mga bagong viewers ko dyan, please do subscribe to my YouTube channel. So ayan, muli, nagpapaalala si Winmoto. Ingat palagi. Winmoto is out.